Dok, may malaking sugat sa balat ang alaga ko. Ang problema, nasa province po kami, walang malapit na vet. So, may pag-asa ba na gumaling ito kahit hindi na tahiin o isurgery? At kung sakali, paano ba ang gawin? So, yan ang aking sasagutin ngayon sa video kong ito. Magandang araw po. Ako po muli si Dr. Jufel Fernandez, isang veterinary doctor. Okay, so, gagaling ba ang malaking sugat o open wound maski hindi surgery? Yes po, pwede naman pong gumaling talaga basta sa balat lang na sugat yan. Ha? Baka kita ang buto niyan o bituka, ibang usapan po yun. Ang pag-uusapan natin dito na sugat ay itong mga superficial open wound o mga mabababaw lang na sugat. No? So halimbawa, nahiwa, dogfight wound, napaso, nakaladkad sa sasakyan. So, mga ganitong halimbawa ng mga sugat. Ngayon, kung talagang mahirap ang access ninyo sa veterinary clinic, then ituturo ko sa inyo ang home remedy para gumaling ang sugat na yan. Una, pinaka-importanting gawin ay linisin yung mabuti ang sugat. Ano? So, linisin nyo once a day or once in every other day hanggang sa gumaling. Ang gagamitin nyo na panglilinis ay maligamgam na tubig, hahaluan nyo o papupulahin nyo ng povidone iodine or betadine at siyang ipanglilinis or ipanglalanggas nyo sa sugat. Alternatively, kung wala kayong povidone iodine ay pwedeng kapalit ang dahon ng bayabas. No? So magpakulo po kayo ng dahon ng bayabas, paligamgamin ninyo at siyang ipanglilinis. Traditionally, ito po ang ginagamit ng ating mga lulo at lula kapag nagkakaroon tayo ng mga sugat-sugat sa balat dahil nga mabisa po ito. At ito din po ay mabisa at applicable sa ating mga alagang aso. Ang maligamgam na tubig ay nakakatulong upang maibsan ang inflammation sa sugat. At ang povidone iodine or extract ng dahon ng bayabas ay napapatay naman ito ang mga bacterial contaminants. No? So, by the way, kung bagong sugat lang pala, no? Like less than 12 hours pa lang nangyari ang pagkakasugat, initial na panlilinis ninyo ay malamig na tubig dapat. No? So, the same approach, haluan nyo ng povidone iodine or kung dahon ng bayabas ay palamigin nyo muna. Pwede nyo lagyan ng ice. Ang malamig na tubig ay nakakatulong para tumigil ang pagdurugo at hindi masyadong mamaga ang sugat. Okay, so laging tandaan na hindi po akma gamitin ang alkohol sa paglilinis ng sugat. Ha? So mahapdi po ito at lalong masira ang tissue cells at lalong mabagal ang paggaling ng sugat. Hydrogen peroxide naman ay hindi rin po ito okay kung bago lang na sugat. No? So okay lang ito sa mga infected or necrotic wound. Sa mga sabon naman, kung lilinisan nyo ng sabon, dapat minsanan lang at i-wash out nyo talaga ng tubig, no? Dahil ang sabon ay irritating din sa sugat, no? Kaya para sa akin, mas okay pa ang plain water with povidone iodine or dahon ng bayabas ang panglilinis. Pangalawa, para mas mapabilis ang healing process ng sugat, after nyo linisan ang sugat ay lagyan nyo ng asukal. Yes po, asukal, no? Or much better, honey kung meron kayo. Pero kung wala, maski asukal ay pwede na. So paano ba ito gawin? So i-apply nyo lang ang asukal o honey sa ibabaw ng sugat, tatakpan nyo ng bulak at saka i-bandage, no? So maraming mga scientific studies na nagpapatunay na itong asukal o honey ay effective talaga sa mga open wound. So nakakapag-promote ito ng wound healing at ini-inhibit niya ang growth ng mga bakterya. At ang bulak naman ang siyang tumutulong, no, para i-absorb ang moisture sa sugat, no. So ganun. Ang pagpapalit ng bandage ay dapat araw-araw muna sa simula, no. Kung pagaling na ang sugat ay pwedeng once in every other day na lamang. Okay? At sa huli, para siyempre maproteksyonan ang sugat at hindi sirain ng aso ang nilagay ninyong bandage, maglagay kayo ng Elizabethan collar, no? Ito yung parang imbudo sa ulo ng aso, no? Para kung nasa head part ang sugat ay hindi niya makakamot o kung nasa paa ay hindi niya mangat-ngat ang sugat. Kung wala kayong mapagbilhan, gumawa na lang kayo ng improvised na e-collar. Okay, kaya
kung may malaking sugat sa balat ng iyong alaga, nasa probinsya kayo at wala kayong access sa mga veterinary clinic, so sikapin nyo lang, sundin ang mga payo ko na ito at tiyak gagaling din yung sugat na yan maski hindi na ipa-surgery o ipatahi. Okay, so I hope may natutunan po muli kayo sa video kong ito at salamat sa inyong oras at panonood.